bayan ng San Quintin ay patuloy na umuunlad at umuusbong, mapatik teknolohiya at progresibong aspeto ng pamumuhay. Ngunit ang bawat pag-usbong ay may kakambal na pagkalaho. Ang kalikasan ay unti-unting nasisira. Naglipana na ang mga infrastruktura at makabagong kagamitang pang-agrikultura, mga bakabagong sasakyan at di maayos na paggamit nito. Ano nga ba ang dating mukha ng San Quintin noon? Halina't tunghayan natin. Dahil sa pagbabago, ang ganda nito ay unti-unti tinatanda ng panahon sumasabay sa pagbabago. Nagsimputan ang mga irigasyon sa patubig na siyang sumira sa kamusmusan ng kalikasan. Ngayon ay napapanamutian ng mga basura at pagkakalbo ng mga puno sa kabundukan ng Caraballo. Bakit nagkaganoon? Ang Dipalo River noon ay isang marikit at nakakaayang tanawin ng San Quintin. Ngunit dahil sa pagdali ng panahong mapagbago, tila yata nakalimutan na ng Quintinian na pahalagahan at alagaan ang yamang likas ng Dipalo. Naging palalo sa pagpapagawa ng irigasyon na siyang pagkasira ng mga batis, ilog at falls ng San Quintin. Pilit na pinatatanda ng mga basura ang kamusmusan ng mga ilog, mga bundok at kapaligiran. May dadatnan pa ba ang susunod na henerasyon? Wala na. Ikaw, anong may tutulong mo para may balik ang ganda ng San Quintin? Kaming mga Scouts ay nakikisa sa tree planting activity. Dapat isegregate ang nabubulok sa di nabubulok. Napabili na lang kayo anong pulso ba? Ha? Napabili na po kami ng ano yung papabili mo? Tingin sa kamalis ko. Palipad ko na lang sana dito magano. Para yung mga ano, anong kumagin ng ano, meron pa sa mga